Hello guys! So, andito pa rin tayo sa train. Ah, uh, bali oras guys yung ating biyahe patungong uh, Miaoli. So, medyo mahaba-haba. Pwede pang maidlip. Ma <laughs> Ayan guys. So, nandito tayo sa may pandang. Nakalabas na tayo ng underground ng ah uh, Taipei. Tapunta na tayo sa may Panchao area. Ayan, so nakikita ninyo may mga kabahayan pa rin May mga building pa rin dyan Ng mga bahay uh, Pag nasa ano na tayo guys uh, Malapit na tayo ng Miauli uh, Mga makikita nyo na ay uh, Ang mga view ay mga bukid At saka mga factory Pag nakalabas na tayo Ng Taipei area So ayan guys, ang pupuntahan natin ay isang tourist spot na flower farm. Taon-taon yan guys ay meron siyang uh, maraming bulaklak. At uh, buong winter guys meron yan. Buong winter, uh, yung mga bulaklak na nalalanta na pinapalitan nila. Kasi uh, nakatanim ito sa lupa. Yung mga souvenir item na bibili ng mga flower ay nakatanim lang sa pasok So, okay lang yung magbiyahe sa tren, guys. Banayad naman ang ating biyahe. So, binabayberay pa rin natin ang patungong Panchao area. Ang Panchao ay isa pa rin part ng New Taipei City. So, dalawang oras ang ating biyahe, guys. Pwede pa rin uh, maidlip. Sa mga inaantok, ay eh, naiidlip sila. <laughs> Dahil dalawang oras yung biyahe, guys. Yung iba rito ay iba-iba yung biyahe. Uh, pa ang destination ng train na to ay patungong Pintong. Pintong area. Ito yung pinaka dulo. Sa tulong-dulo ito ng south. Uh, ang pintong guys ay isang doon lang nanggagaling daw yung mga saba sabang saging kaya yung saba rito sa Taipei pag ay tatlo isang daan uh, dollars so medyo mahal siya mahal ang saba rito pero malalaki naman guys So, ayan, nakikita ninyo ang mga puno na sa labas. Tayo ay nasa bandang uh, lagpas na tayo ng sinkyo. Ang tali to guys, ang hihintuan lang niya ay mga malalaking istasyon. Kaya tinawag siyang manquay yung manman man naman ay tatlong oras yung biyahe. Kasi lahat ng istasyon hihintuan niya. ayan guys ang ating biyahe ay banayad may mga nakakasalubong din tayong tren papuntang Taipei yung mga flowers guys na pupuntahan natin ay uh, iba iba yung kanilang flower at monthly uh, pinapanitan nila ito kapag nalantana yung mga ibang flower kaya kahit punta, pumunta kayo doon ng monthly, pwede rin. Ayan, sa mga mahihilig sa bulaklak, pwede kayong dumalaw ng buwan-buwan. Dahil iba't ibang bulaklak yung nilalagay nila. Ayan, isa itong farm na malaki. Malawak siya. More on farming. Pero pag summer naman, guys, uh, open pa rin sila pag summer. Meron pa rin mga bulaklak. By season kasi yung mga bulaklak. Kung ano yung season na may bulaklak, yun ang inilalagay nila. At uh, sa summer, naglalagay din sila ng mga gulay. I uh, yung tulad nung kalabasa uh, last year i uh, itong taon na to naglagay sila ng kalabasa iba-ibang hugis ng kalabasa Pero yung ng ngayon naman guys ay mga bulaklak bulaklak na ang makikita natin dahil taglamig na ngayon. Nagumpisa na yung taglamig. Medyo maaga yung taglamig ngayon. October pa lang lumalamig na. Noong nakaraang buwan. So, ayan pa rin ang ating biyahe, Banayad. Smooth. The, uh, okay lang yung ating biyahe. Napilis naman yung ating tren, Kaya okay lang yung kahit malayo yung pupuntahan natin. Uh, hindi ka naman mapuboring sa tren, <laughs> Maraming na makikita sa labas. maganda dito na guys sa uh, uh, Taiwan, yung mga area na kahit may mga kabahayan sa mga gilid na may pwede silang magtanim ng mga halaman o mga gulay tinataniman nila yun ang kagandahan dito, tapos parang nakalandscape parang na parang syang nakalandscape talaga ang ganda ng pagtatanim nila rito, nagtatanim sila sa gilid-gilid ng bahay nila ng mga gulay So, yung mga area na makikita natin ay may mga gulayan. May kabahayan at gulay. Mga, uh, nagtatanim sila, saka mga palay din. Yung mga farmers dito, guys, ay big time. Ayun, mga big time sila. Dahil yung gulay dito sa Taiwan ay mahal ang mga gulay. Lalo na yung mga leafy na vegetables. Kung ikukumpara natin sa Pilipinas, mahal ang mga dahon ng gulay rito. Lahat ng gulay rito. Pero masisipag yung mga tao rito. Hanga ako sa mga kasipagan nila. walang, uh, tsaka yung mga tao rito guys walang pinipiling trabaho mga pa, babae ka o lalaki ka pwede kang mag-drive ng train pwede kang mag-drive ng truck, kinukuha nila guys walang discrimination sa trabaho dito sa Taiwan, kahit babae pwede niya, kung kaya mong magmaneho ng truck pwede kang matanggap sa trabaho taxi driver maraming babae rin na taxi driver, train, marami kayong babae makikita na nag-drive ng train. Pero sa Pilipinas na rin, meron ng babae na nag-drive ng train. Napanood ko yung napanood ko yun sa isang programa na may babaeng first na nag-drive ng train. Kauna-unahang babae na feature siya. So ayan guys, medyo nandito na tayo sa may kalagitnaan ng ating biyahe. Isang oras na tayo sa biyahe. So meron pa tayong isang oras, malapit-lapit na rin tayo. So ayan, so ang nakikita ninyo ay mga bukid at mga factory na dahil nasa part na tayo ng Taichung nasa gitna tayo ng kabukiran ang tren ay nasa gitna na so dito may mga matatanaw tayong mga bukid mga taniman maraming puno ayan pero may mga kabahayan guys So, ayan. Medyo malapit na tayo, guys. Ayan. Uh, huminto, malapit na rin huminto sa isang istasyon ng tren. At uh, umanda na naman. Ayan. Ayan nakikita niyo mga factory dyan. Mga company, business. Ayan, at mga damo sa bukid, mga damo sa kalsada at mga puno. So, ayan, malapit na tayo guys. Nandito na ako sa taxi. Nag-taxi ako patungong uh, Bulaklak. So, ayan. Malapit-lapit na tayo sa ating pupuntahan na Flower Farm. Ayan, nasa taxi na. Nasa taxi na po ako ngayon. dahil walang uh, direct na bus na patungo doon guys kailangan taxi talaga ang sasakyan Ayan guys, nandito na tayo sa my flower farm. Sa Chongsu. Chongsu Holy Flower Farm. Ayan, ang daming taxi. Maraming taxi. Taxi lang ang papunta rito guys. Walang bus. Ito na guys, nandito na tayo sa my area ng flower farm. Ito yung entrance. Uh, makikita nyo ang flower na to dito. Ayan, may kunting flower dito sa gilid ng kalsada guys bago kayo pum uh, pumasok sa mismong bower farm.